Ang labo talaga oh. Baka mahina yung sa settings niya. Double. Sige. Ako titira. May ikaw taga video. Kaso ano ako eh. Ikaw na lang kasi ano ako pangit yun. Yan mo na video bro. Sige na, ikaw na. Ako na video. Professional ako yung video. Sige. Cutter. Baka iba yung binidyo. Baka sama mo ako eh. Naka-backlist lang ako eh. Naka-backlist. Hindi nga ako sumali dyan eh. Mayroon tape? Cutter? Ito. Hindi manipis to. Tapos na ha. Sige. Sus, ang pangit naman ng kilay mo. Pero ako dito yan. Dito lang? Ang laki? Pati yan? Ako mag-cut. Puro palpak yung cut mo. Oh. Ako na kaya. So, muna lang sama yung mukha ko ha. Yan po, tape method. Parang ang labo niya, no? Tingnan mo, bay, video bay. Perfect ah. Hindi mo. Naka-video, naka-YouTube to? Hindi pa yung remote? Oo, pinapanooran naman araw-araw. Ano? YouTube. YouTube. YouTube pala kayo. Hawak lang Carlo ha? Hindi lang ano. Hindi ako na. Hindi, ganyan talaga. Oo. One click mga boss. Talagang talaga ni Master Carlo. Walang sablay. Wala pang kaguhit-guhit to. Kaso nga lang, nag-stop. Sa internet yan. So, I said, check nyo lang mga ilang minuto. Mga ako sa sahig. Sangib din ba? Oh, sa Buhol kami na yan. Ito na yun. Ito, taga Buhol. Nahalo natin sa isda eh. But why? Let me take you on a trip all around the world to discover the truth about flags. Other countries don't want you to know about them. When it's the World Cup or the Olympics and you see your flag, you start singing your anthem with your friends and you start feeling super proud. Why? Because your country's flag is unique and because it means something special to you. For example, here in Brazil, the flag looks like the country. It's green like the rainforest, yellow because of the gold they have, and blue like the sky.